Okay, ready? Relax. Jump! Hey! Follow the bright, bright star. Slide. Oh! Cha! Nice! Only got one life to live. Let's go! Na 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 na. Punch and Na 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 na. Game. Follow the bright, bright light. It's okay. follow. No. From here? Yeah, there. Follow the bright, bright light. Tapos magti-twist. Okay. I think, full out tayo. Sama kami. Yung talagang buong energy. Sunbigay niya, Kasi talaga. Hey! Or kung yung gusto niya magbilog or harap tayo doon? after. Kahit ano. Para makita nyo kami. Sige. Gusto nyo nakaharap kayo sa amin. Tapos, Pero kung nakaharap kami sa inyo, baka malito kayo kung... Kasi iba, magkaiba ng side. Sige, harap na lang kami dito. Full out ha? okay. Okay. Somebody watch Parang them. full energy. Full energy, 100%. Okay? Todo. Kanina kasi yung ginagawa natin, mga 50 lang ganito. Ito pala, may term pala sa pag nagta-training kami. Mark tsaka doing. Yung mark, ibig sabihin nun parang hindi siya energy. masyado energy, pero inaaral mo siya, pinapasok mo sa utak mo. Basta clean lang. Low pero energy, full movement. movements. Then sa doing naman, full out, kung paano mo siya gusto ipakita sa ano. Even the facial expression, the gestures. Yeah. Okay? Okay. Let's go. Let's go! Doing pati jump lahat. So I can be